Tataguyo. Bangoy. Mahinal daw. Ano ito? Mapabulong tabak sa'yo mo. Nata. Anong kamatian noy? Kaya nga na kung mapabulong ta. Dahil ko aram na mamati ko. Nata. Pakulog ang payo ko. Una ko dahil kang namtit. Bungog ka? Ako. Yan eh. Yan. Bako man makulog ang bitis mo. Ay sing abagaan ang pigipindot mo. Hindi siya nagbubulong. Ika. Yan om. What? Hindi. Bako man makulog ang gamot mo. Kasi nga yung talingaan. Oo, yung Natabi kamot ka na ko. ganyan. Na ako nagbubulong. Dahil kay kabulungon. Sige tabi. May diferensya nono yung pangiling mo. Malinaw ng paghiling ko. May diferensya ang paghiling. Aduan. Hindi nga din eh. Pero yun eh. Saraw. Natagarin na aling kudig di may diferensya. Oo. Amakan talingan. Bako manan mataho. Yung nga ne. Kung nagdigdi kang maray, ikapang maray sa parabulong, hindi ka nakuta nagdigdi. Sige tabi. Continue. May diferensya ang tulak mo. Nagkukulog ang tulak mo. Tulak ano naan. Sa may pulusuanan. Yan tulak. Nata nga ne ba? Namamatay ko yung digdi. O dyan mapigilin. O nga, ito sa pa ako tam. Kude. Hindi ako gudara. Oh. Rasyonan ko yun eh. Ano na yung tulak mo? Nakabalyo digdi sa likod mo. Parin. Sukulog. Dahil man yan nagkulog. Ano man na si Tataguyo. Gari nagkupas ng ngunyanan sa imong kunyan. Ang nagkukulong sa kuya, payaw. Payo? Oo. O nga ni ho. Aram kong ang nagkukulog talaga, payo. Salday na. Kung dahil ko naman itaram. Kaya nga ne, tigupulso ko niya, bulungon ko ika. Yan eh. Gari kayang figuro al Mario. Al Mario, antig ang Al Mario, yaon duman. What? Ngayon nanduman sa buhatan. Al Mario? No, yan, ang Al Mario, yaon nanduman. Kundi, o ni ho. Nganing mahal yan nakulog ng payong, isulat mo ni sa linga mo. Yata. Nganing mahal nga ng kulog ng payong mo. Ang resida ko sa imo, ining apat na ine, sa paon mo. Jesus, ano na sa Tataguyo? Yan na, marangon na mahal lang. nga na din, mahal na kulog ng payong. Sa paon mo ine, Dahil man ako kayo ni masapasang gari, marangon. Yung ano yan, ang bulong. Dahil sa kumapabulong, marangonan. Dahil kumakaya, bahala ka dahil ka lang sumapa. Naling mo naan, madigding mapabulong-bulong. Hindi man palang kaya ang mga pambulong ko. Muli nga sa napa akong bayawas, ibubuga ko pati na sa pandok niya. Na.